Mayapayabak po kaya kayungan. Kaya Lord, ti pagmasosyanan ni Santa Iglesia, ing sanunidad ning kibaita na San Juan Amaminyag. Kambeda po din kikatamang pasariling kapag nasan kaniting misa, pakiabeta na naman po ding makatuking intentions. Kapasalamatan na po din kikatamo lay sponsors, kaniting mumunang aldonin trido, para king kapiesta ng induning alananggan saop, di Sister Christine Osawa, Sister Gloria Reyes, Sister Teresita Canlas, Legion of Mary. Antimurin kapasalamatan dari Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Joe and Rose Solentino and family, Vice Mayor Roding Gonzales and family. Kapasalamatan kingaldo ning anibersaryo ning karelang kasal di Mr. Noel and Mrs. Bida Carayon. Kapasalamatan kingaldo dang kebaitan di Father Juan Danilo Dizon, Father John Anthony Tordera, Anika Dean Gosun, Bernardo Puras, Juan Kayanan Jr. Safe Delivery, Princess Alin Sibug. Special intention, Deeds and Nita David and family, Felipe Pajardo, Maria Lorena Pamintuan, Rita Estoya, para kingalananggang kapainawan ning kaladwadari, Domingo Senior, Lisel, Domingo Jr., Wilhelmina, Monsignor Aquilino, Jesus, Hermenihilda, Francisca, Carmelita, Ivan J., Hilario, Corazon, Esther, Maria, Juan Senior, Arceli 9 days, at ding maldang kaladwa king purgatorio.
paham po ng anak po ni Banal Espiritu. Amen. Ang Ginoo manatili kay kayo. May payaba kay kaingan po. Pesta po ngayon basa, pestang basa San Juan Bautista, San Juan Bautista. Yan, ting mikakapatad, batang abebeng matampang ganap kaniti sisentala pareng kasalanan tamo, at manyad pantawad at pakalulu, king apong Ginoo. Ginoong Jesus, pepakit mege kaming dalan painturo king ipa, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Kristo Jesus, pigkalud mo kay kaming pamamatula ni katutuan. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginoong Jesus, ikaing may papastol, panimunan mo kami papunta, king biye alanganga, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa may paintutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idalan nakatangan sana, king biye alanganga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, pepal to may iwan na maminyag, bani sa jing metong aganap, abalayan para kang Kristong Ginoo. Ipagkaloob mo sana, king kaya kang iglesia, ing tula ng Espiritu, at patnubayin mo la ring maniwala kaya ka, king dala ng kaligtasan at kapayapan. Itihadon mi, king kapamilatan ng ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibi at magari kang bemot ng Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Pamamasang iba't king libro ning propeta Isayas. Makiramdam kayo kanako, ikong mangarayong bansa, ikayong taong manuknangan king marayo. Bayo ko pa mi bayit, pinili na nako ning Ginoo, at tilduan maging kayang talasuyo. Gewa na lang mataram manting espada, ring kakong amano, king mismong gamat na piglualo na ako. Gewa na akong anting paslo, matilos at makasadyang mibugnos. Nga na kako, Israel, ikaing kakong talasuyo, uli mo, puryanda ko ring tao. May kibat ko, may gobra ko, dapot may gingalang kabaldugan. Gisan ko yung kakong sikanan,
Dapo tala kong arapat nanuman. Makanyan man, ingginu ka kuyang apanaligan. Ipagluwalo na ingka kong daraptan, at di na kong kalam, king ka kong gawan. Bayo ko pamibayit, tildwana na ako ning ginu. Gewa na akong talasuyo na, banibalik ko la ring taong pinili na. Banibalik ko la ring may akalat ng memalen ning Israel. Ingginuyang kakong babyeda ngalan, yang panibataning kakong sikanan. Nga nakako ning ginu, kakong talasuyo, atin kung mas maragula payobra keka, emuy ibalik mong dangalan ding mitaga na memalen ning Israel, nunegawan da ka namang sulu, para ka ring sablang bansa, baning mabilog ayato, miligtas siya. Amano ning ginu, pasalamantag da ka uling miyubog ko, king mit mong kaingatan. O Gino, sinuri mo ko at kakilala mo ko. Balo mo'y sablang daraptan ko, ang yang keng marayo at tatalastas mo ing isipan ko. Akakit mo ko, magobra ko man o makapaynawa, balo mo ing sablang daraptan ko. Ikayang linalang king sablang dake ning katawan ko. Inubog mo ko king atsana ning indo ko. Pasalamatan da ka, uling sukat kang pitakutan, at pagmumulalan ing dapat mo. Balo ko iti mabilog kong puso. Inyang miyubog ko, king mit mong kaingatan, king atya ng indo ko. Inyang daragol ko, king palanakan, ita keka elihim. Pamamasang ibot, king libro ring dapat daring apostol. Ipablo nga na, tilduane ning Diyos maging ari ra i David, at iniing sinabi na ning Diyos tungkol keya. Ikit ko kang David ay anak ng Hese, king yo ing lalaking buriku, metong yang lalaking tupad, king sablang burikong iparapat. Metong niya Jesus karing meging palipi ng David, at yo inggewa ng talapagligtas ning Diyos, king balen ning Israel, antimo ingkeyang pengako. Bayo na pigmulan ni Jesus ingkeyang obra, penaral ng wan karing sablang memalen na ning Israel, king sukat lang paying gulot karing karelang kasalanan, at saka gulot karing karelang kasalanan, at sakala pabinyag. At kanitang malapit na ng ayaring wan ingkeyang misyon, nga nang sinabi karing tao, king pamalakyo, ninuwari ako, aliwa ako itangke kayong panenayan, dapot akit yu, datang ya kay bat ko, at ekuman karapat dapat kalag karing sandalyas asusulod na. Kapatad ko, palipi ng Abraham, at ikayong sablang pagano, keti makitakot king Diyos, kaya katamo mipabal iting balita ning kaligtasan. Amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos.
ka, anak ko, mayawos kang propeta, ning kakatas-katasan na Diyos, datang kang makawuna king Ginu, ban isadya mo, ing dalana na. Ang Ginoo manatili kay kayo. Pamamasa king maya pabalitag pangkang San Mateo. Dinatanging aldo ng pamanganak Elizabeth at bait ne ing meto nga anak alalaki. Abalura ding siping ng bale, ampon kamaganak, ing makapagmulala ng kaya pa ning Ginoo kaya. At ilangan may kipagsayala kaya. May sirkumsisyon yung anak, inyang walo na yung aldotwa. Pamalagwan de sanang Zacarias, ing lagyo ng tatana. Dapat nga nang tinutuliman na, ali, ingi pamalagyo kaya. Ngara kang Elizabeth, dapat ala kang metong mang kamag-anak makanya na lagyo. Inya sinin niya landing tata. Kitang da kaya nung naning buri nang ipamalagyo king anak. May nyawa diyang pisulatanan, Zacarias at sinulat na ing lagyo na 1. May pamulalalangan. Kanita mo rin may kapanyabi ang pasibay Zacarias at pinuri ning Diyos. Tibla na langan ning takot, ding sablang siping dang bale, at ing balita tungkol king may palyari, may kalat king kabilugan, akabundukan ning Hudeya. Ding sablang may kabalita, kaniti kukutang da, nano kaya ing paintungulan na ning anak kaite. Masala king ingupaya na ning Ginoo at kaya. At di naguling anak at sinulong niya pamikakatawan at espiritu. Menok na nga niya king desyerto hangga king panahon alinwan niya ban pakilala ya king Israel. Ing mayap ng balita ning kakatamong kaligtasan. Mas marami-rami po tayo ng konti ngayon. Pista nyo ba? Na mayroon kayong devotion kay San Juan o mayroon kayong special occasion? Nung bata pa po ako, pag ganitong pista, San Juan, akala ko ang kahulugan ng San Juan, basahan. Kasi yun, San Juan. Kasi pag ganong araw, nagbabasaan sa daan. Kaya akala ko San Juan means basahan. Siguro po itong ganitong maging kaugalian doon ngayon medyo nabawasan na. Pinauso ng mga unang pare na para may karoon ng mga ibang saya sa pistang ito at di makalimutan ang pista ni San Juan. Pag nagbabasaan sila. Kasi ang naging buhay ni Juan ay nagbibinyag. At by the way, ang kahulugan po ng Bautista, baka kala nyo, apelyido niya. Ang dami pa namang mga Bautista ngayon na apelyido. Kala natin pag si Juan, ang apelyido niya ay Bautista. Hindi po ang kahulugan ng Bautista ay nagbibinyag. From the word baptismo, bautismo, literal na translation ng baptism. Isang Greek word, pero ang kahulugan ay nagbibinyag. At ang binyag, ang kahulugan lang literally sa Greek word ay inilulubog. Kaya binabasa, pwede pong gano'n. Sinasawsaw. Ganun po yung kahulugan. Kasi po, sa pangangaral ni Juan Bautista na alam naman natin, siyang naganda sa dadaanan ng Panginoon. Bago dumating ang Panginoon, siya muna, nangaral muna siya ng buong katapangan ng pagbabalik loob sa Diyos. Para pagdating ng Panginoon, ng Mesiya, handa nila itong tanggapin. Kaya nga po, para mas parang may ngipin, o kaya may konting attraction ang kanyang pangangaral. Ginamit niya, siya lamang. Kahit sa Old Testament, wala nang nagbibinyag, wala nang
bababad na ganun. Siya mismo. Ginamit niya to sa Hilog Jordan. Lahat ng mga ina niyang magbalik loob sa Diyos, tagpila doon. No? Kasabay ng kanilang pagtalikod sa kasalanan na ayan, sinasawsaw niya, inilulubog niya doon sa Ilog Jordan. Simbolo ito ng kanilang pagsisisi at taus-pusong pagbabalik loob sa Diyos. Kaya Bautista, ang ibig sabihin lang po niya ay nagbibinyag. At ang San Juan, hindi kahulugan ay basaan. Ito po isang tao. No? So, isang tao, isang propeta na ikinatuwa ng bayang Israel kasi 400 taon din ang pinakahuling narinig nilang propeta. Yung nangangaral. Yung nagpapaabot ng mensahe sa Israel para magbalik loob sa Diyos. So, matagal-tagal na panahon na walang propeta ang Israel. So, after 400 years, ayan, na-excite sila kay John. Akala nga nila siya ng Mesiya. Pero napakababa ang loob ni John the Baptist. Sinabi niya, hindi ako. Ang darating pagkatapos ko ay hindi man ako karapat dapat ni magkalagman ng kanyang tali ng kanyang sandalyas. Napaka-honest at napaka-humble ni John the Baptist. At siyempre po, alam po natin, si John ay anak ng matandang mag-asawang si Zacarias at saka si Isabel o Elizabeth. Na for so many years, nangarap na magkaroon ng anak, di sila nagkakaanak. Kung kailan sila tumanda, doon sila pinagkalooban ng Diyos ng isang anak. At yan nga, dito sa ating Ebanghelyo, yung anak na bigay na yan ng Diyos sa matandang Zacarias at Elizabeth, ay pinangalanan nilang Juan. Sa tradisyon nila, dapat ang pangalan ay manggagaling sa pangalan ng tatay. So dapat junior. Kung hindi man sa tatay, alis sa kanilang lahi. Kaya from out of the blue, bigla-bigla nag-iba itong pangalan ng bata. Wala sa pangalan, listahan ng pangalan ng kanilang mga ninuno. Ngayon pala, very meaningful din ang salitang at ang pangalang Juan na ang ibig sabihin, regalo ng Diyos. Or God is gracious. Regalo ng Diyos. Ito'y isang pagtanaw ng utang na loob o ng pasasalamat nitong mag-asawa sa Diyos sa binigay niyang anak dito sa mag-asawa. Kaya pinangalang regalo ng Diyos. Itong anak nila, ang anak nilang ito, regalo ng Diyos sa kanila. It's a gift of God. At ang kagandahan po nito, maliwanag sa kay Juan ang kahulugan ng kanyang pangalan, regalo ng Diyos. Kaya isinabuhay niya ang pagiging regalo niya. Dahil nabuhay siyang banal, walang luho sa katawan, napakasimple, at tunay na passionate sa kanyang pangangaral na ang mga tao ay magbalik loob sa Diyos. Kaya hindi lang siya naging regalo ng Diyos kina Elizabeth at Zacarias sa kanyang magulang, kundi dahil yun ang kahulugan ng kapangalan niya, regalo ng Diyos, naging regalo siya sa bayang Israel, sa buong bayan ng Israel, dahil ito ang naging recipient, beneficiary ng kanyang pangangaral. Siguro po sa araw na ito, maganda ring balikan natin yung mga pangalan natin kasi dapat may kahulugan. Sa bawat pangalan, nandiyan ang kahulugan, nandiyan ang content, ang laman. Kaya pinapangalan po natin upuan kasi umuupo ka dyan, hindi mo hinihiga, hindi siya igahan. Fan, so electric fan, pagbibigay ng hangin, parang kahulugan ng ganyan. Kaya yung pangalan po natin ganyan din. Parang sa pangalan natin, nandiyan ang purpose ng ating pagkasilang. So dapat yan parang nagiging guide natin
kung paano tayo mabuhay. Kaya lang, yung mga pangalan na binibigay ngayon, pampaganda lang eh. Dekorasyon. Ang gaganda eh. Kumisan, kakaiba yung mga pangalan ngayon. Cyril. No? Ang marami ngayon, Sean. Sean. Pero alam po, yung Sean is Christian. Circle lang ng Christian. Tapos Enzo. Ang daming mga Enzo ang binibinyagan. Pero yun palayalo ng Lorenzo. Lorenzo. Siguro gusto maging artista ng anak nila, kaya ganyan ang pangalan. Kinukuha sa mga artista. Pero alam nyo, kung ugatin niyo yung pangalan na yan, yung mga ninuno natin, may kahulugan itong pangalan. Hindi lang yung title mo, kundi katangian mo. O kaya ugali mo. Kaya yung mga unang nilikha daw ng Diyos na Pilipino, pinangalan ng si Malakas at si Maganda. Tapos maganda, pangit-pangit. Paano naman yan? Hindi bagay ang pangalan. O kaya malakas, dapat butot balat lang. Paano magiging malakas yan? Pag mimisa po ako sa mga patay, kung minsan particular din ako sa mga paano ng mga patay. Minsan mayroon akong matandang pinagmisang patay, ang pangalan niya ay Felix. Felix, kumusta naman pong naging buhay ni Felix? Masayahin naman. Ay, laki pong nakasimangot. Ang bagsik-bagsik niya. Sabi ko, alam niyo po bang kahulugan ng pangalang Felix? Felix means happy. Katapos nakasimangot. Sa buong buhay niya nakasimangot. Hindi niya na-discover yung kahulugan ng pangalan niya. Dapat pinangalanan lang, hindi na Felix. Dapat simangot. Kasi lagi nakasimangot. Ang marami pa pong mga pangalan na Irene. Irene. Tapos si Irene, laging inaaway yung kapitbahay. Bungangera. Nagmamarites. Ang kahulugan po ng pangalang Irene, peace. Kapayapaan. Tapos ikaw ang sumusugod sa kapitbahay para awayan ng kapitbahay. Ngayong ang titulo ng iyong pagkatao ay kapayapaan, tapos ikaw ang gugulo. Ang sagwa-sagwa, di ba? Pangit-pangit. Ako po, Arnold po. Ay, napakagandang pangalan. Pag mag-aasawa po kayo, kaya may anak kayo, mag-aanak kayo, pangalan nyo, Arnold po. Bagsik-bagsik. Tapos, tinambalan pa na ng lola ko, Magdaleno. Walang katulad na pangalan. Kaya wala akong problema sa NBI. Bukod ako lang yung may ganyang pangalan sa buong mundo. Arnold po na, Magdaleno pa. Anyway po, yan din, kahit yan may kahulugan. Arnold po, yan din po yung pinanggalingan ng Arnold. Same, Pero yung sa akin, nakita ko yung Arnold po doon sa Italy, siya, painter. Sabi ko, siguro dahil ang lola ko ay artist, hinango niya dito sa painter na ito. Kasi yung lola ko ay mahilig sa music, may piano, so, at medyo educated. Siyempre, lumaki sa Angeles. Kaya alam niya, siguro gusto niya maging artist ako. Artist tayo naman. ibang artist. Pero Magdaleno siguro dahil para merong Christian name. Kaya ako, binibiro po ako, Magdaleno sa umaga, Magdalena sa gabi. Sabi Magdalena. Pero kahit po yan, at least meron akong Christian name, si Magdalena, Maria Magdalena. So, like Magdalena, na from a sinner to saint. So, dapat yan ang direksyon ng buhay. So, kayo po, dapat may magandang, dapat may bibigay sa atin ng pangalan. Di lang pampaganda, pampakyut, kundi they give us directions
kung anong tatahakin nating daan. So anyway po, kahit huwag nyo na lang tignan yung personal name, baka mahirapan pa kayong mag-research. Alis nang nabinyagan po tayong lahat, nagkaroon tayo ng common name. At yan ay Christian. He became Christian. Kristiyano. Akala ng mga born again, sila na lang Christian. Anong religion nyo? Christian. Tayo naman Catholic. Hindi, pareho din po yan, Christian. Ang isang Kristiyano ay yung sumusunod sa yapak ni Kristo. So, kabilang po tayo sa mga Kristiyano. So, bilang Kristiyano, yan dapat ang dala-dala natin at yan ang direksyon natin to always follow and imitate the Lord. Kaya dapat makita sa atin ang ugali at kabutihan ni Kristo. Kung masagwa at pangit ang ugali natin, bakit pinangalanan? Bakit Kristiyano ka pa? Dapat bumagay tayo sa pangalang itong Kristiyano. Ang pagiging Kristiyano means si Kristo ang tinutularan. Siya ang ating sinusundan sa ating buhay. Amen. Ngayon po'y ating hiyag, ating panampatay, sabihin natin, sasalpantay ako, King Diyos, ipang may paing tutu, Pakamahang kapatid, manalangin taking Diyos, sa kapilanman ay ginulot ka ring manalig kaya nga tamang manalangin. Ginu, pakirandaman mo, ing panalangin mi. O Diyos, sa talapamyesala, aslagan me king espiritu mo, ingke kang iglesia, ban ipanaral ne karing sablang tao, ing maulang misteryo, ning malugod aganaka, ameyakit kapamilataning pamikakatawa ng tao ning kekang anak, ipanalangin mi keka o Gino. Ginong Jesus, kambilan mo ring pari at ministro, ning kekang Santa Iglesia, ban keta, kabang manaral la karing aliwa, ila mismo manatili lang tapat king kekang kasuyuan, ipanalangin mi keka o Gino. O Diyos, pepabal mo ing kapayapan king yato, kapamilataning daya ning kekang anak king krus, ituknang mo ing kasalanan ning pamikakasundo, pamikakasundo, at ing pamakyaber, pamanyalake ning gera, ipanalangin mi keka o Gino. O Diyos, itugtog mo ing maglapo grasya karing talasawa, ganap de sanang abulalag ing misteryo ning kekang iglesia, ipanalangin mi keka o Gino. Kapamilataning maragul mong pakalulu o Gino, ipagkalog mo karing sablang may ngayango na biye, ing kapatawaran karing karelang kasalanan, bangketa, makapagsayala king metong abayong biye, busal din kekang santo, ipanalangin mi keka o Gino. Ngeni adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Ginong Jesus, manatili ka sanang parating kayabe mi. Maging kayan tayo ka sana, king dalan.
Pasalan mo rin kekeng puso at gisingan mo ing kekeng kapanaligan. Ikaw mabibi at magari, manggaman king alanganga. Amen. Gamot mi dararami ainin kekeng sarili mamoringan ingemi mabanalan mo sa dwani walang paninap pangisnawami walang isipan at kaptan walang kaburian at kapagnasan walang lugod at pagkaman Kigamat ni daralami ainin kekeng sarili mamoringan at ingemi mabanalan mo sa dwani. Manalangin kay Pakamarang Kapatid, banting kay katamang daon, matanggap yarapan ng Diyos, si Panglubos mayupaya. Oy paming miglalang, tanggapan mo retingayin, adaralami, kingkekang altar, ban pagmasusya ng kebayta ng sanwa na maminyag, at sinabing makapauna, king panyatang ng kaming talapagigtas, at pe pakilala kaya, inyang dinatang ne, itiyadan ni king kapamilatan ng Kristong ginumi, ang ginum anatili kaya kayo, yat nayoren puso yu, pasalamatan tayong ginu a Diyos tama. Tunepin, karapat dapat at matuli, ding pasalamatan dakang paratit numang kadinoy pa, Diyos kingalangang galubos maipaya, kapamilatan ng Heso Kristong ginumi, parang alan mi, ing pami talaga mo, king pinili mong mumunang datang king kekang anak, iwan na maminyag. Binukod me, karing sablang mibait, at meging panibatane ning tula, ring dakal. Baya pa mibait, kaya tula na ing panyatang, ning tarapangabos, ding sablang tao. Karing sablang propeta, ya ing mipahayag, king atyo na ing korderong magligtas kaya kamingan. Bininyag na Kristo, ing talapamyak ing binyag, king danama mi pabanalan, kapamilatan na mismo ning may binyag. Ikit may wan, akarapat dapat, king kamatay ning meto nga martir, ing tawli at maula ng diling dapat, king pamipatutu, king kaya kang anak. Ulinita, kambering sablang koro, ring anghel karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka. Hosanna, Hosanna.
Kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamailasa at kamatayan, kinwaning tinape at pepasalamat siya kaya ka. Piraso na binyena kaling kayong disipulo nga na tanggapan niya iti ko nga nat kananya. Itiin ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman, kibaning apunan, kinwaning kalis, pasibayang te pasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan, minom ko kan iti. Itiin kalis, ning kanakong daya. Ing daya ning bayi talang hanggang tipan. Hami bubu, para kaya kahit para karing sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Dapta niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo Medea, Cristo Sinumia, Cristo datangya, Inyang hinigaganakan mi oy pa, ing kamatayin at pamanyabli na may biyen ng anak mo, daramya kaya kay ting tinapay ning biyating kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepadyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Apak mo baming pagamuha mo, king ikaming sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimetoyato, ban meganap yaking lugod, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Gana ka muna naman di kapatid ming pepainawan at maninang sabing miye, lalo na yung tarasuy mong Padre Jeffrey, kambe ng Carmelita. Ading alapang mayang na biye, tanggapan mo sana king maligay mong arapan, pakaluluan mo kengan, gaan mo kengan karapat dapat, pagkamit king biya lang hangga. Ban kaya benang Maria, ing Birhen do ng Diyos, kambe ng San Jose kayong esposo, kaya bering apostol, ading sablang santo, at inupad kimalmong kaburian, king kaya kabaning panahon, purienta kat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong, kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambe at kaya ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupurienta kat parangalan, manggaman king alanghangga. Ngayon manalain tangmit mong kapaniligan at lugod, king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kaya katam. Dadami kaya
Igabos mo kami o Ginoo, kisablang marok, malagod mong pagkalubing kapayapaan king panawon mi, bangking kasopan ing kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, aminigtas kisablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. Uling kayayan, ating kayupayan, ating ligayan, hanggaman, O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan alakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naninglawin mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan at pangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari manggaman king alangangga, ing kapayapan ng Ginoo man tabi sana kapilan man kaya kayo. Ikakapatatamangan po, masyatangin po pugayang kapayapan. Kapayapan kaya kaingan. Cordero ng Diyos, aminalako, ikasalanan niyatu. Pangaluluan mo kami. Cordero ng Diyos, aminalako, ikasalanan niyatu. Pakaluluan mo kami. Cordero ng Diyos, aminalako, ikasalanan niyatu. Igemuge kami, ing kapayapan. Igemuge kami, ing kapayapan. Yaing malugod at maganakatang Ginoo, ing kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, nontang makasadyan tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, eg matampang tanggap kaya ka. Sanctify me, body of Christ. Save me, water from the side of Christ. Wash me, passion of Christ. Give me strength. Hear me, Jesus.
Manalangin tamo. Oy, paming malugod, pepasiglangan mo kami, kapamilatan iting Eucharistia, kabang pagmasusyan ming maula ng kapiyasan San Juan amaminyag. Sinabing makapauna king panyatang ning kordero ning Diyos. Sa labungan mineman sana, ing kaya kang anak, anting kaya kaming talapagigtas. Uling pagkaluba na kaming bayong biye, at siyang ginu, manggaman king alanganga. Amen. Ang ginu, manatilia kay kayo. Bendisyonan ako nga ng Diyos sa may paitutu, ingib pa, amponing anak, amponing banal espiritu. Amen. Mayari ning kikatang kapag masusyan o metanang may kakalugod. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat. Ay po, sa gandang araw, marami pong salamat.